Samantala, Idol, sumailalim po sa fire safety inspection ng ilang mga paaralan po sa Bayambang, Pangasinan bilang bahagi ng kampanya ng Bureau of Fire Protection sa bayan sa pag-iwas sa sunog. Bahagi ng protocol ng aktibidad upang tiyakin na sumusunod ang mga paaralan sa fire safety standards at malaman ang mga posibleng lugar na posibleng pagmula ng sunog. Kabilang sa mga binisita ang mga paaralan ng Pangdel, Hermosa, Manombong Parte, Manombong Sur at Ataynana. Bukod sa inspeksyon, tinuruan din ang mga mag-aaral sa mga hakbang upang tugunan na maiwasan ang sunog at naging paksa ang sanhi ng sunog, wastong paggamit ng fire extinguisher at mga dapat gawin kapag mayroong nangangailangan ng tulong sa oras ng emergency. Nakatakda pang libutin ang iba pang mga paaralan sa bayan upang isagawa ang parehong aktibidad ngayong Fire Prevention Month. IFM News. IFM News. IFM News.